Tiya pa nga. Daming mushroom mga kalabarkada. Tiya Dito si Saya pa nga. Daming mushroom Saya pa nga. Si Tiya. Bawat ang tumubo iti daming mushroom. Kanin. Yan, tumubo. Ayun, may kinukuha na ng papang Kante. Nangabawa na lang tumubo yung kit kay kanwa na ni Lingling pang. Ang dami. Dapat mo ka ni Kang. Tawya pang Ito yo. Ruara. Yan mga kalabarkada isa. Yun. Ito pang Alang alaki ito Ayun Ang tumubo sa rera rumagti Paano lang makalap ang laki. Ayun mga kalabarkada, suksukin natin. Yun, mushroom. Ayun Opa. Yun. Tuwa na. Ay, tawya nangalaki na. Suksukin natin mga kalabarkada. Daming mushroom Dito, suksukin natin. Ay, aray ko. Ayun, ang laki ayun ang laki, nakita niya. Ayun ang laki Yun. Mushroom. Ayun, kuha na papang. Nangabaw pang tumubo tiya ito. Kaya na magwawa ng ling-ling. Tiya kit nalangta na Ang dami pa. Tingnan natin, marami pa yan. Bumo. Baka sakalang mayroon pa. Ano? Dapat ko. Tata, pangin ko ng Carmen. Iwak mountain. May na tumubo pang magwa mountain. Tata, patong ko tayo magwak. Dapat ko sa Carmen. Yun. Nasa labas. Ang dami Kaya patong ko tayo magwak. Sa Carmen. Ante bang, kitang ko pa. Paano mo matandawan nila? Kaya patong ko tayo Carmen. Ay. Tapos ko tayo magwak. Saan pang? Ay. Ayun mga kalabarkada. Wild mushroom. Sarap nun.